praise. Isang pinagpalang umaga po sa bawat isa. Palakpakan ka po muli natin ang ating Panginoon. Praise God. Naramdaman po ba natin ang presensya ng Diyos sa umagang ito? Praise God. So tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil muli niya na naman tayong binigyan ng panibagong buwan. Amen. So ibig sabihin, panibagong buwan, may bago na naman po tayong topic. So nas nasinusunod. So ngayon buwan ng may ang topic po natin ay resources for the kingdom. The Macedonian example. Ano ho ba ang halimbawa na ibinigay ng mga taga Macedonia? Dito po yung uh, resources for the kingdom. Ano ho ba yung mga alam po natin na ang gawain ng Diyos ay hindi magpapatuloy kung wala rin naman hong mga resources. So, finances po ang ating unang pag-uusapan. Sa, at, sa susunod po ay talents or yung mga gift na binigay sa atin ng Panginoon. So ang title po ng ating mensahe sa umagang ito is Skies the Limit. Halimbawa po mga kapatid may nag-imbita sa inyo. Dinala kayo sa mall tapos ipag-shopping kayo, no? Kanyari lang po ha, dinala ho kayo sa mall ng isang kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo na hindi po ng Panginoon at dinala kay sa mall. Tapos ang sinabi niya, halikay, pag shopping kita, sky's the limit. Anong mararamdaman natin mga kapatid? Ano pong mararamdaman ninyo? Excited kayo, di ba? Siguro ito ha, walang limit yung oras na ibibigay sa inyo. Sige, mag-shopping ka lang, mag-enjoy ka. Umikot ka dyan, akong bahalang magbayad, nakakaimang kukuha mo. Diba? Ano yung mararamdaman natin, mga kapatid? Siguro, yung pinaka-tawag uh, dito, yung pinaka-gustong-gusto mo, ang kukunin mo, siguro, na naiisip mo, lahat ng kailangan mo, kukunin mo na. O kaya naman, dinala ka ng isang kaibigan mo, dahil birthday mo, ibo-blow out ka sa restaurant. Sasabihin na naman niya sige sa'yo, Sige, mag-order ka ng gusto mong kainin. skies the limit. Ano na naman ulit kaya ang mararamdaman natin? Sasabihin mo, wow. 'Di ba? Pag sinabi kasi ng skies the limit, wala siyang limita, 'di ba? Kahit na kahit ano, walang hangganan. Ganon ang ibig sabihin niya. So ngayon sa umagang ito, mga kapatid, sino ang nais maka-experience sa atin ng pagpapala ng Diyos na walang limitado, na walang lim limit, mga kapatid? Regarding po sa ating kalusugan, sa finances, emotional, or sa ating family. Sino ko yung gustong maka-experience nito mga kapatid? So kung nais natin, palakpakan nga po natin ng Panginoon. So kung nais po natin itong ma-experience, alam nyo mga kapatid, pakinggan natin mabuti ang salita ng Panginoon sa magang ito. Hayaan po natin na ang Diyos ang mangusap sa buhay ng bawat isa sa atin. So ngayon po, ang teksto natin ay matatagpuan natin sa 2 Corinthians chapter 8. So verse 1 hanggang ang, hanggang hangga pababa po, hanggang gusto niyo basahin. Buong chapter na 2 Corinthians, actually po, nag-extend pa po siya yung lesson po natin sa chapter chapter 8, ay chapter 9 po. So tuli tuloy po doon makikita po natin. So ano ba ang sitwasyon nung panahon na yon ng mga Kristiyano? Especially ho sa Judea, mga kapatid. Nung panahon ng pag ng Emperor Claudio, lumaganap ang labis na tagutom. Lalo-lalo na ho sa Judea. Bakit po nagkaroon ng labis na taguto, mga kapatid? Dahil nung nasakap po sila, lahat ng ari-arian nila, lahat ng mga na, na, kung ano yung meron sila, kinuha ho yun kanilang mga na, nakasakop sa kanila. Ito pong mga Romano. So doon makikita ho natin, ano? So kaya naman, ang mga disciple, mga kapatid, ipinasya na ang bawat isa sa kanyang magbigay ayon sa kanyang kakayahan. Kailangan magpatala ng tulong sa mga kapatiran naninirahan sa Judea at ipinadala ito sa matatanda sa pamamagitan nila Bernabe at Saulo. Naalala ko po, during pandemic time mga kapatid, noong ang ating simbahan mga kapatid ay uh, nalaman na may mga kapatiran po tayo na nangangailangan. Bagamat lockdown at walang maaaring mga kalabas, ang mga kapatiran po natin dito sa simbahan, lalo na po ang leadership, ay nagkaisa na magpadala ng tulong doon sa mga kapatiran natin na hindi nakakapaghanap buhay. At may isa rin hong tao, bawat lugar ng outreach po natin or mga home churches na pinagbabagsakan ng mga goods na yon para ipadala sa kanilang mga kapatiran. Upang nasa ganon, magkaroon ng sapat na, na supply para sa kanila nung mga panahon na yon ng pangangailangan. Parang ganito po nung panahon na yun, ano sa Judea. So kaya naman nagkaisa itong sina Pablo at ang iba bang mga mananampalataya, uy, nabalitaan nila na ang mga tago Judea ay nagdaranas ng kahirapan. Nagdarahop. Nung nalaman nila yon, ano ho, pinagkibit, balikat ba nila ay, nagugutong pala sila. Okay lang, sige, tutuloy ko ang buhay ko. Ganun ba? Hindi po. Umaksyon ang mga Kristiyano noong mga panahong yun. Ano ang ginawa nila? Naggather po sila ng mga resources. Ipinaalam nila to sa buong iglesia. Ipinaalam nila to sa ibang mga kapatiran. Kaya nagkasundo-sundo sila, o oh, may pangangailangan doon ng mga kapatiran natin. So, kinakailangan, tulungan natin sila. At sa pamamagitan nga po ni Bernabe at Saulo ay ipinaabot ang tulong. Mga ang mga kapatiran kaya naman mga kap, ang mga kapatiran sa puto ng ating pagbibigay mga kapatid bagamat ganoon ang pinagdaraanan hindi dito mahalaga kung gaano kalaki ang ating ibinibigay. Kung hindi ano po kung paano tayo magbigay at kung ano yung motibo natin sa pag tulong at pagbibigay. Amen? Kasi maraming mga tao, ay wala naman ako eh, hindi na ako tutulong. Eto na lang. Hayaan ko na lang, sila naman yung mayaman eh. Sila na lang yung tumulong. Ganun ho yung pagtingin ng iba. Ba't kaya naman ho, no, bagamat walang salita, na, mababa, na makikita natin ano, na ang mga taga-Judea ay nagkulang pa. Pero makikita natin na sa sapat ang tulong na ibinigay upang ang mga kapatiran ay maibsan ang kanilang mga pangangailangan. Sabi doon mga kapatid, yung mga mayroon ay magbigay upang yung mga wala ay matugunan ang kanilang mga pangangailangan. So ngayon mga kapatid, ano ho ba ang example at encouragement na ibinigay ng mga, mga Macedonian churches mga kapatid no mga panahong yon? So ano ho yung mga example? Ano ho yung mga example and encouragement na makikita natin na ginawa ng uh, mga ng mga taga Macedonian mga kapatid. Una, makikita natin the Macedonian churches mga kapatid gave out their own difficult circumstances mga kapatid. Yung mga Kristiyano mga kapatid, no? Yung mga Kristiyano o mananampalataya sa Macedonia ay nagbigay ng kanilang kanilang ano, na nagbigay sa kalagitnaan ng kanilang pag or kanilang mga kahirapan. So tayo halimbawa, dumaranas tayo ng labis na kahirapan o kaya may mga pangangailangan tayo. No? May mga pangangailangan tayo. Ikaw mismo nangangailangan kunyari sa pera, nangangailangan kunyari sa uh, uh, halimbawa pambayad ng utang o kaya naman pambayad ng tuition pinang anak mo, di ba? So, ano ang mangyayari, mga kapatid? ba diba sasabi mo, paano akong magbibigay ako mismo sa sarili ko? So, ano pa po? Next slide pa po, po. So, dito makikita natin, ano, yung example ng mga taga-Macedonian, mga kapatid, Uh, na mga, uh, mga kasamahan natin doon or yung mga kristyano doon, nagbigay sila sa kalagitnaan ng kanilang ano po, mga, next slide pa po, ng kanilang mga kahirapan. Di ba kapag ka ikaw nahihirapan, iisipin mo pa bang magbigay? Di ba hindi? Kasi ang iisipin mo, sarili mo muna. Tama po ba? Naalala ko po yung isang kapatiran, mga kapatid. Meron ho siyang matinding pinagdaraanan. Pero every time na magkakaroon ho ng pangangailangan sa sanctuary, hindi lang sa sanctuary, o kaya may pangangailangan ng ibang mga kapatiran natin, siya pa ho yung unang-unang nagbibigay or nagbo-volunteer na makabagbigay. Kahit na sabi niya, oh wala ako dyan, pero ipadadala ko through online. So dito mga kapatid, sa sabi ng Panginoon sa 2 Corinthians chapter 8 verse 2 hanggang 3, ngunit sa kalagitnaan, ano, sa gunit sa, sa gitna ng kapighatian ay eh, naghari pa rin sa kanila ang kagalakan at sa kabila ng labis na kahirapan, ay nagibukas pa rin ang kanilang palad sa pagkakaloob. Yung word na sinabi ho dito mga kapatid, hindi siya yung simpleng kahirapan. Simpleng kakulangan. Sinabi dito, labis na kahirapan. Pag sinabing labis na kahirapan, ano po nun? Ibig sabihin, talagang matindi yung kanilang pinagdaaraanan. Hindi siya ordinaryo. Sinabi rin po sa verse 3, sila'y kusang loob na nagkaloob. Hindi lamang sa abot ng kanilang kakayahan, kundi higit pa. Alam ko ito. So, ibig sabihin ng kusang loob, hindi sila pinilit dito ni Pablo na, hoy, magbigay kayo ha. Ah. O kaya naman, hindi sila, hindi sila tunukahan o sinabi ni Pablo na, oh, ito ang ibigay mo ha. Ah. Hindi po. Kundi kusang loob silang nagbigay abot sa kanilang makakaya. Tinuro ni Pablo na mga taga-masindonya ay nagbigay hindi dahil sa marami silang sobra. Nagbigay ang mga taga Macedonia, mga kapatid, sa kalagitnaan ng kanilang mga problema, kahirapan na kanilang pinagdaraanan. So makikita natin dito, mga kapatid, na kung magahanap tayo, tayo mismo, mga kapatid, kung magahanap tayo ng sobra-sobra sa sarili natin bago tayo magbigay, kahit kailan hindi tayo makakapagbigay. Di ba? ay hindi na ako magbibigay. Sila na lang kasi sila naman yung mayaman eh. Sila naman yung may malaking kinikita. Sila naman yung may negosyo. Hindi na ako magbibigay. Iyon ang magiging kaisipan natin. So sinasabi sa atin dito, generosity never happened if we, if we first evaluate what we have. Na Every time na mo kung magkano laman ng wallet mo, every time na mo kung magkano yung kinikita mo, every time na mo kung ano yung nasa palad mo, kahit kailan hindi ka makapagbibigay. Kasi ang nasa isip mo, kukulangin ka. Laging ganun yung nasa isip mo. Pero ano ho yung ginawa dito ng mga taga Macedonia, mga kapatid? Noon nalaman nila ang pangangailangan ng mga kapatiran sa Judea, sinabi ba nila, bagamat sila ay naghihirap, ay Pablo, Apolos, exempted kami sa pagbibigay, ha? Bakit? Kasi mahirap kami, kami man wala eh, di ba? Hindi ganoon na naging attitude ng mga taga Macedonia. Kundi sinabi ho dito ha, pinakiusapan pa nila si Pablo Di ba? Yung teaser nila na, Paul, huwag mo kami exempt ha? asali kasali ko sa pagbibigay. Please lang, magbibigay kami. Sila pa yung nakiusap, nagmalit lohod, nagmalit, nang, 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 nang nangingiusap sila na, Pablo, maging part kami ng pagbibigay na yan, ha? Kahit, kahit na may pangangailangan kami, magbibigay kami. Palakpakan nga po natin ang Panginoon. Tayo po mga kapatid, Ganun ba yung puso natin? Every time ho na may pangangailangan, hindi lang sa simbahan. Sa mga kamag-anak ho natin sa mga kaibigan natin once na may nabalitaan tayo na may nangangailangan. Ano yung attitude natin? Ipinakikipig kibit, balikat na lang huba natin to or ano, pinabaliwala lang huba natin? Dumaan sa kaliwang tenga natin, lumabas sa kanan or pumasok sa kanan, lumabas sa kaliwa? Ganun lang hubay yung ginagawa natin? Yung mga taga-Macedonian, hindi po mga kapatid. Kung babasahin natin ang buong book Uh, chapter 8 ng Macedonia, ay, ng, ng 2 Corinthians, ang sabi po doon, nakiusap sila kay Pablo. Tandaan natin, mga kapatid, every time natitignan natin kung ano yung meron tayo, kahit kailan hindi tayo makapagbibigay sa Diyos. So, ano pa po, giving is not limited by what we have. Yung pagiging mapagbigay mo, mga kapatid, is a gift from God. Alam niyo ho ba yun? Kasi may mga tao talagang napaka-generous. Sometimes to the point na nawawala na sa kanila, na uubusan na sila. Pero hindi ho dito itinuturo sa atin na ibigay mo ang lahat ng meron ka, tapos bukas wala ka na. Hindi ganon ang itinuturo sa atin dito ng Diyos. Ang tinuturo sa atin dito ng Diyos ay pagiging bukas palad. Yung pagbabahagi kung ano yung ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Amen? Ang mga taga Macedonia, wala naman silang maibibigay kung titignan mo. Sila ay nasa matinding kahirapan. Yung hirap ho ba na pinagdaraanan during that time ng mga taga Macedonia, ganito ho ba ang pinagdaraanan ng bawat isa sa atin sa kasalukuyan? I'm sure hindi. ba? Diba? I'm sure hindi. Mas nakahihigit tayo kung titignan ho natin. Amen? Pero sabi dito, sila, pero makikita natin, ngunit nagbigay sila at nagbigay sila ng higit sa kanilang kakayahan. Nagbigay sila ng higit sa kanilang kakayahan. Ibig sabihin nito, kahit na nangangailangan sila, pero dahil ito ay kailangan ibigay at tumulong gagawin nila. Wala silang takot, mga kapatid. Sa atin, gayon din, mga kapatid. Bagamat may iba't iba tayong mga pinagdaraanan sa buhay natin, mga kapatid, no, um, hi, hinahamon ho tayo ng Panginoon. 'di ba noong nakaraang uh, Sunday, muli ho natin ni-renew or ibinalik yung ating pagko-commit. Hindi ko naman sinabing hindi tayo committed. Pero nung nakaraang Sunday, nakaraan raan Sunday na at the same time nung no Sunday, hinamon tayo ng church na mag-pledge, mga kapatid. So, sa pagbibigay natin, mga kapatid, nakita ko ha, yung mga kapatiran, habang binibigyan ng pledge form, excited sila. Nagbibiroan nga kami, ang liit naman ng papel na to, kulang ang zero. No? Paglalagay doon ng maraming zero sa dulo, kukulangin daw. So dito makikita mo, hindi man mga kapatid, ano, hindi man ganon kasagana, pero yung bawat isa, nagsulap kung magkano ang kanilang ipagkakaloob palakpakan nga po natin ang Panginoon. Alam nyo, nakakatuwa nga eh. Kasi, sabi nilang ganun, Sister Hilda, Sister Shirley, hanggang kailan ba yung pagbibigay na to? Hanggang kailan ko ba to dapat na ipunuan? Sabi namin, July or, ay, August or September. So yung iba, nagtakot natakot maglagay ng malaki kasi baka, siguro inaano nila kung magkano yung kakaya na talagang mapufulfill nila yung panahon na yon. Sabi nila, magbibigay ako eto muna, pero pag natapos ko, bago pa dumating yan, dadagdagan ko pa. Ganoon ho yung naging ng mga kapatiran. So ano yung tinasabi sa atin dito? Wala naman sobra-sobre eh, di ba? Lahalos parang break-even nga lang yung kinikita, sapat lang. Pero yung magkaroon ka ng desire na magbigay para sa gawain ng Panginoon like Macedonia, mga kapatid, is more than enough na i-honor ng Panginoon yung laman ng puso ng bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan nga pong muli natin ng Panginoon. So ang mga tagal Macedonia, mga kapatid, nagkaloob sila sa kalagitnaan ng kanilang kahirapan at mga pagsubok na pinagdaraanan. Hindi lamang yon mga kapatid, na Christian in Macedonia gave with joy nang may kagalakan sa kanilang puso. Kasi may mga nagbibigay, nagdadabog. May mga nagbibigay na kasimangot. May nagbibigay may pag-aalala sa kabila ng kanilang isip. Pero ang mga taga-Macedonia, mga kapatid, nagbigay sila out of joy. Masaya pag sinabing joy, may galak sa kanilang puso habang sila ay nagbibigay. Sabi ng Panginoon, ngunit sa kalagitna, sabi sa Panginoon sa verse 2 hanggang 4, ngunit sa gitna na kapighatian. Yung word na ginamit dito mga kapatid, kapighatian. Pag sinabing kapighatian, bakit ka namimighati? Kasi may pinagdaraanan ka. Ngunit sa kalagitnaan ng kapighatian, sa sinasabi ng salita ng Panginoon, ay naghari pa rin sa kanila ang kagalakan at sa kabila ng labis, yung word na kapighatian at saka yung labis na kahirapan ay naging bukas pa rin ang kanilang palad sa pagkakaloob. Tayo mga kapatid, hanggang saan yung extend pag tayo nasubukan sa kalarangan ng pagbibigay? Hanggang saan ang kaya nating gawin para sa Panginoon? Sabi dito, sa kabila ng kapighatian, tapos yung word labis na kahirapan. Ando doon pa rin yung joy, yung eagerness nila na makapagbigay sa Panginoon. Tapos sa verse 3, sila'y kusang loob na nagbigay. Noon ho ba tayo nag nagbigay ng firm or binigyan ng firm? Pinilit ba tayo? Oy, magbigay ka ha? Ganun ho ba? Hindi, di ba? So, ganun din dito sa mga taga-Masidonia. Sabi ganyan, kusang loob na nagbigay, hindi lamang sa abot na kanilang makakaya kundi higit pa, alam ko to. Sabi ni Paul, ba't niya alam? Kasi nakikita niya kung ano yung pinagdaraanan. Siya mismo saksi sa kanyang mga mata, mga kapatid. Pagkat nagha, sabi dito, pagkat mahigpit nilang ipinakiusap sa akin, yung word, mahigpit nilang ipinakiusap sa akin na bigyan sila ng pagkakatoon, makabahagi sa paglalingkod na ito sa mga banal. Ibig sabihin, iniisip ng mga taga-Macedonia ang magbigay is a part of service doon sa mga kapatiran. Tayo ho ba nakikiusap, Pastor Diwa, wag mo akong, papaya, wag mo akong babawa ng magbigay. Ha? Ah. Hayaan niyo ho akong magbigay kahit matindi yung pinagdaraanan ng pamilya namin. Magbibigay ako, magkukumit ako. Magiging part ako ng gawain na yan. Ganun ho ba yung ating puso, mga kapatid? Nawa kagaya ng mga taga-Masidonya, ganito ang maging damdami ng bawat isa sa atin. Every time na nagbibigay tayo para sa gawain ng Diyos, lagi tayong excited. Lagi tayong mayroon joy, kasiyahan sa puso natin. Walang pag-alala na pag ibinigay ko to, ano na kaya ang kasunod? Paano na ako bukas? Ito ang pangangailangan ko. Walang ganon. Why? Kasi ando doon na alam natin na once nagbigay tayo sa Panginoon, ang Diyos hindi magpapabaya para sa atin. Amen? Dito mga kapatid, ang mga taga-Macedonia, inisip nila na ang pagbibigay ay biyaya. Grace ng Panginoon that we are able to experience and enjoy. Alam niyo mga kapatid, di ba sinasabi, it's better to give than to receive. Di ba? Pero yung iba, sinasabi nila, it's better to receive. Ay, it's better to receive than to give. Binabaliktad nila. Sabi dito na, it's better to give. Mas mainam ang magbigay kaysa tumatanggap. Bakit? Kasi, ibig sabihin, kaya ka nagbibigay, meron ka diba meron ka so ang inaano sa atin dito tinuturo dito na kinoconcider nila Paul at saka ng mga taga Macedonia ang pagbibigay during that time mga kapatid ay opportunity mga kapatid opportunity ito na baka paglingkod sa Diyos opportunity ito na maging bahagi ng, panga, ng ng para maibsan yung kahirapan ng mga kapatiran ng mga panahon na yun. tayo mga kapatid pag ho ba tayo nagbibigay, especially ho, sa pagtatayo ng ating sanctuary, iniisip ba natin na opportunity ko to para maging bahagi? Magkakaroon ako ng legacy. Wala ka na dito sa mundo, iniisip pa ng mga next generation ang tita ko maging bahagi nito, ang lola ko, ang nanay ko. 'di ba? Pag ho, tayo pumapasok sa sanctuary natin, hinawakan mo yung gate. Hindi naman 'o basta-basta yung materials na ginamit at pagpapagawa niyan. Hindi naman 'o yung basta-basta pag mong tong tayo at itinulak mo ang uh, glass door, tumungtong ka doon sa tiles, umakyat ka sa stair, sumakay ka sa elevator. Ano 'yung naiisip mo? Part ako nito. May bahagi ako dito. May pride ka. Hindi yung pride na nagyayaba nga, ako nagpagawa ng elevator. Sa akin ang galing yan. Kung hindi, hindi pa rin makakapagsimba ang mga senior natin. Nahihirapan pa rin sila. Ganun ba? Hindi. Kundi iisipin mo, Lord, thank you for the privilege na binigay mo. Naging part ako ng simbahang ito. Amen? Wala ka na, nasa langit ka na, magpapatuloy ang gawain ng Diyos. Nakatayo pa rin ang ating sanctuary umaapaw sa mga miyembro, matatag sa biyaya ng Diyos, patuloy na gumaganda sa biyaya ng Panginoon. At yun, iniwan mo na yun, legacy mo yun. May part ka dun. May pride ka na sasabihin ng anak mo na naging bahagi ng pagtatayo ng simbahang ito ang aking mga ninuno. Amen? Hindi tayo naging pre-ride. Na sumisimba, pumupunta sa simbahan, pag-araw ng linggo, uuwi ulit. Pagka ganun, mga kapatid, hindi tayo miyembro ng pamilya. Bisita tayo. Ano ba tayo? Visitor o member ng family? Ha? Member, di ba? Bahagi tayo ng pamilya ng Diyos sa fosin. Amen? At kung bahagi ka ng miyembro ng pamilya, magkakaroon ka ng ano? Conviction. Magkakaroon ka ng ano? Burden. Magkakaroon ka ng ano? Malasakit. Di ba? Kasi pamilya mo yan eh. Sa loob ng bahay niyo, iwanan mo yung bintilador na bukas, walang tao. Iiwanan mo ba ang bukas ang, ang ilaw? Di ba hindi? Halos hindi ka nga magbukas ng ilaw eh. Kasi alam mo, kaya ng bintilador eh. Bakit? Kasi ang laki ng kuryente. So dito rin sa simbahan. Ganoon ang pagmamalasakit, ang pagmamahal na pinakita mo kasi tahanan to ng Diyos, bahagi ka ng tahanan ng Diyos, bahagi ka ng pamilya ng Diyos. Amen? Ganoon ang puso ng bawat isa sa atin. Ngayon, kapag ang attitude natin ay eh walang pakialam, pumunta tayo dito sa simbahan at umalis ng ganoon na lamang, ibig sabihin nun, visitor tayo kahit sampun taon, dalawampun taon, trentan taon ka na sa simbahan, kung gano'n ang attitude natin, hindi ka pamilya. Amen? Ang bisita ba sa loob ng tahanan, naguhugas ng pinggan? Nagwawalis? Hindi. Bakit? Bisita siya eh. Ganon din dito sa simbahan. Kung meron tayong pagmamahal, pagmamalasakit, pamilya ka. Pero kapag wala, mga kapatid, alam na natin yung kung nasa ang kang side. Amen? So dito, pangatlo, mga kapatid, di lamang yon dito sinasabi generosity proves love yung pagiging matulungin mo nagpapakita to ng pagmamahal di ba so sinasabi natin mga kapatid we can give without loving or without love no but we cannot love without giving di ba? kang magbigay ng walang pagmamahal pero kasi napilitang ka napwersa ka Pwede yun. Pero hindi ka maaaring magmahal nang hindi ka nagbibigay. Amen? Kung mahal mo ang isang tao, magbibigay ka. Tayo, mahal tayo ng Panginoong Jesus. No, kay mahal tayo ng Diyos Ama, kaya binigay niya ang kanyang Jot ang kanyang anak upang iligtas ang bawat isa sa atin. Mahal niya tayo eh. So same sa atin 'yon, mga kapatid. Dahil mahal natin ang Panginoon, mga kapatid, kaya tayo patuloy at patuloy na nagkakaloob. So dito makikita natin mga kapatid na ang, ang ang pagiging matulungin ay nagpapakita ng pagmamahal at nakauunawa ng biyaya ng Diyos. Kasi iniisip mo, ang Diyos uso siyang una siya nagbigay, una siya nagbigay ng pagmamahal, nung grace niya sa bawat isa sa atin. Bakit? Hindi naman tayo karapat dapat mahalin eh. Di ba? Sino ba tayo? Makasalanan. Pero bagamat tayo makasalanan, anong ginawa ng Panginoon? Ibinagay niya yung kanyang buhay. Siya yung unang nagmahal sa atin. Siya yung unang nagbigay. Kaya in return, iyon yung ating pattern. Iyon yung nagiging pamantayan natin kung ang Diyos minahal ako. Kahit hindi ako karapat dapat, katigas-tigas ng ulo ko. Pero minahal ako ng Diyos. So therefore, mamahalin ko rin number one ng Panginoon. Then ang gawain ng Diyos at ang mga tao ng Diyos. Amen? So, iyon ang sinasabi sa atin ng Panginoon. At ang sumunod, mga kapatid, ha ngayon, iyon yung pamamaraan ng mga taga Macedonia or example ng mga taga Macedonia. Ngayon, mga kapatid, paano, mga kapatid, how then should we give like the Macedonian Churches? naman tayo makapagbibigay na ang maging pamantayan natin, mga kapatid, ay yung mga taga Macedonia. Hindi naman natin ina yung mga taga Macedonia. Gawin natin siyang halimbawa, mga kapatid. So, ano yung sinasabi sa atin, mga kapatid? Number one, para makapagbigay ka na kagaya ng mga taga Macedonia, number one, ensure you are completely in the Lord. Kaya na kailangan andaw Siguruhin mo ha, na ikaw ay nasa Panginoon. Sila natin na tayo ay nasa Panginoon na ibinigay natin completely ang ating buhay sa Panginoon. Kasi hindi ka makapagbibigay completely sa Panginoon kung hindi ka immersed sa Panginoon. Kung hindi mo unang ibinigay ang iyong sarili sa Kapanginoon, kapag inuna nating ibinigay ang ating mga sarili sa Panginoon, ang ating pagbibigay at pagiging mapagbigay, mga kapatid, ay nag-uumapaw. Magiging second nature na natin yung pagbibigay. Alam mo yun, natural na natural na. Hindi ka na kailangan pang painitin. Hindi ka na kailangan pang isobrahan sa encouragement na magbigay. Bakit? Kasi second nature mo na ang pagbibigay, mga kapatid. Pagkakaloob mo sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon, at sa mga taong nangangailangan. Again, hindi ho natin dito sinasabi na kahit wala ka, ibigay mo ah. Hindi. Ang sinasabi natin dito, mga kapatid, kapag kasi ibinigay mo sa Panginoon, parang ganito yon mga kapatid. Kapag naisip natin na ang buhay natin hindi sa atin, at kung ano yung meron tayo hindi sa atin, napakabilis mo na lang ibibigay yung Lalo-lalo na sa gawain ng Panginoon. Makikita natin, ang, uh, sasabihin mo, ay hindi naman to sa akin eh, yung property ko na to. Hindi to sa akin kayamanan ko na to sa Panginoon. So therefore, dapat ipagamit ko to sa Panginoon. Naalala ko po mga kapatid yung isang kapatiran. Nung nalaman niya na nangangailangan ng lugar para sa gawain ng Diyos, inoffer niya yung kanyang tahanan. Inoffer niya yung kanyang property, para sa gawain ng Panginoon. Na nagpasalamat ako sa kanya, ang sabi ko, salamat sa pag-offer mo o pagpapagamit mo para sa gawain ng Panginoon sa iyong property or sa tahanan mo. Sabi niya sa akin, mga kapatid, hindi naman sa akin yan, biyaya ng Diyos yan. Bakit hindi ko ipapagamit? ba? Diba? Bakit hindi ko ipapagamit? So, ibig sabihin siya, nauunawaan niya yung biyaya sa kanya ng Panginoon. Nauunawaan niya na hindi to akin sa Panginoon to. Kapag nawala ako, wala na, iiwan ko naman yan eh. ba? Diba? Why not, hindi ko siya ipagamit sa Panginoon. Kaya naman mga kapatid, naalala ko. Yung nakalagay sa Acts chapter 16, verse 14 and 15. Ito yung tungkay kay Lydia. Nung si Lydia ay nakakilala sa Panginoon, sino ba si Lydia? Isa ho siyang negosyante. Ang description ng ng Biblia sa kanya, siya ay nagtitinda ng na mga purple na tela. Pag sinabi, bakit kaya nilagyan ng kulay? Purple. Di ba po pwede naman green? Po naman white? Po naman blue? Pink. E babae yun eh. Si Lydia, bakit hindi pink ang ginamit? Bakit purple? Ibig sabihin, mataas ang standard ng tinitinda niya. Purple eh, 'di ba? During that time ang mga gumagamit ng purple, ano? 'Di ba mga royal, mga matataas na tao. So dito sinabi na nung narinig ni Lydia si Pablo, ang nabahagi kay Lydia, no, na isang negosyante, no, binahagian siya nung narinig ni nung, nung binahagian ni Pablo itong si Lydia na salita ng Diyos. Nagawi itong sabing ganyan ni Lydia, ha. Pablo, kapag nagawi ka sa lugar namin na, ah, wag na wag na wag kang hindi titira sa bahay. Magstay ka doon, doon ka mamanatili. Sabing ganyan. So tayo mga kapatid, naalala ko dito yung kapatiran na to na ipapagamit ko to sa Diyos. Si Lydia, wala siyang damot sa pagpapagamit ng sa gawain ng Panginoon at sa manggagawa ng Diyos doon sa kanyang tahanan. Tayo mga kapatid, binubuksan ba natin ang ating tahanan para sa gawain ng Panginoon? Binubuksan ho ba natin ang ating tahanan sa mga manggagawa ng Panginoon? O sinasabi namin, ay hindi pwede. Yung sasakyan ko kasi kailangan ko pa yan iparipere. Ay nako, may nakauna na akong nakumitan. Ganun ho ba, mga kapatid? O kagaya tayo kay Lydia, na kusang loob na nag-o-offer nag, nag ng kanyang tahanan para sa manggagawa ng Panginoon at sa gawain ng Panginoon. So, iyon po ano, number one, alam niyo mga kapatid, magagawa mo lang yan kapag isinuko mo yung sarili mo sa Diyos. Kapag hindi mo sinuko, napakahirap. Pag hindi mo ibinigay yung sarili mo sa Diyos. Kasi ang lagi mong iisipin, sarili mo. Pero once na isinuko mo sa Panginoon, wala na yan mga material na Hindi ko sinabing ipamigay niyo lahat ng mga material na bagay ninyo. Ha? Hindi po. Ang sinasabi natin dito, ang itinuturo natin dito mga kapatid, ibahagi. I-share mo para sa gawain ng Diyos. Kasi I'm sure, bawat nakaupo dito, may labis-labis para sa gawain ng Diyos. Amen? Palakpakan nga ho natin ang, ang, ang Panginoon, mga kapatid. Labis-labis. Maniwala kayo. Mamaya lang pag uwi nyo eh, malamang kakain kayo sa labas. Kasi linggo ngayon, di ba? Malamang yung iba sa inyo magtataksi. Malamang sa inyo nakamagarang sa sakyan, magagrab. Wala sa inyong uuwi dito na naglalakad. Amen? So, ibig sabihin, may sobra. The point is, ibinigay huba natin ang ating sarili sa Diyos. Kapag ibinigay mo ang sarili mo sa Diyos, mawawala ang pagiging maramot. Mawawala ang pagiging makasarili. Mawawala yung pagiging ako. Kasi sa totoo, aminin natin, may mga taong ang gusto lang pakabig. Sa kanya lang lagi. Kasama sa biyaya, pero pagdating sa bigayan, hindi. Ang nais nice ng Panginoon, maging bahagi tayo. Lagi natin iisipin, ang pagbibigay sa Panginoon, pribilehyo natin yun. Pribilehyo mong magbigay. Amen? Yun ang naisin ng Panginoon. Number one, ibigay mo muna, surrender mo yung sarili mo sa Panginoon. Number two, giving, give, sacrificially to the need of others. ba? Diba? Pag sinabing give sacrificially like Macedonian churches or like Macedonian Christian mga kapatid, nagbigay sila sacrificially, bakit sinabing sacrificially yung pagbibigay nila mga kapatid? Kasi wala naman silang sobra. Sapat lang. O kaya, baka kinukulang pa. Pero sacrificially, naging part sila ng pagbibigay para sa mga kapatiran sa Judea na mga nangangailangan. Give sacrificially, ito'y napakahirap. ba? Diba? Gusto mong mag-Starbucks kape. May pera ka. May narinig kang pangangailangan ng kapatid. O pangangailangan sa gawain. Mag-Starbucks ka ba? O magbibigay. Hindi. Pinag-ipunan ko talaga to. 'di ba? Magbo-birthday ka, magta-travel ka, pero may dumating na pangangailangan na narinig mo, itutuloy mo pa ba 'yon? 'Di ba? Hindi ko sinasabing huwag n'yong ituloy. Hindi ko sinasabing i-deprive ninyo 'yung mga sarili n'yo. Sometimes dumarating 'yung point na 'yon na choice sa ating mga sarili. Ito 'yung tinatawag na sacrificial giving. Give it uh, hanggang sinasabi na magbigay ka hanggang sa ikaw ay masaktan. Hindi ibig sabihin na, hindi sabihin na, ah, sakit-sakit naman magbigay. Sometimes dumarating yung point na yon ng pagbibigay. Sometimes dumarating yon and once, pangang kapatid, once na sumunod ka sa binubulong ng Panginoon sa'yo, we cannot outgive God. Amen? Palakpakan nga natin ng Diyos, hindi ka mawawalan. I remember yung, yung story ng isang kapatid. So pumasok siya. Sa pagpasok niya kasi wala naman siyang kotse, nag-jeep siya. Sa pagsakanya sa jeep, may sumakay. Na isang nanay may karga-kargam -karga bata. Sa kwento niya ha, may karga-kargam bata. Eh, makikita mong mahirap lang yung magnanay. Yung bata tulog. Katunayan, walang bag yung nanay, plastic bag lang. Tapos ang doon, yung thermometer sa bata, at saka parang gamot ini-spray sa parang sa ilong yun eh, kasi may paano. Tapos, di, yung nanay, magbabayad ng jeep, nasa may, yung wallet niya kasi, tra parang transparent. Ano, 20 lang yung benting ba barya, 20 pesos na barya. Sabi niya ganyan, ma uh, po hanggang ano, welcome rotonda? So, sa isip ko, dahil may gamot, sabi nga nung, ano, sa, nung sa isip ng tanay, sabi niya, siguro, pupunta to sa doktor sa National Children Hospital. Di ba yung papuntang St. Luke, gano'n? Sabi niya gano'n, sa ano na yon So, sabi niya gano'n, 20, sabi nung jeepney driver, 20. Tapos sabi niya gano'n, eto po bayad. 20 buo na bariya. Tapos, yung nanay, bukas sara, bukas sara dun sa may wallet niya. Wala na talaga siyang barya. Wala na talaga laman yung wallet niya. Tapos, sabi daw nung nanay, ayun doon sa kwento nung kapatiran. Sabi nung nanay, malapit na hubad dito ang PGH? Imagine niyo from welcome to PGH. Eh yung PGH nasa tough, di ba? Tapos sabi niyang ganyan, ay ate, malayo pa ho. Mula sa sinakyan ninyo hanggang PJ8, mas malayo pa ho sa bababaan ninyo yon. Naku, sabi niya ganun. Kasi doon ako pinapupunta. Eh ate, baka gusto niyo sa children hospital na po kayo pumunta, mas malapit doon pag ano na yon, pag yung bababaan nyo. Hindi, kasi sinabi ng national children, doon ako pumunta. Kasi alam niyo ho, yung anak ko meron siyang, yung may tubig sa ulo, meningitis. Meningitis. Yun ho ang ano sa bata. Ang edad ho ng bata, siguro mga two years old. Ang anak ko ho, ho ay wala na siyang tulog na lang ho siya ng tulog. Sabi niyang ganyan. Hindi na gumugising tong anak ko eh. Sabi niyang ganyan. Tapos, nung sabi niyang ganyan na, alam niyo, nagkukwento yung nanay, walang nagtatanong sa kanya sa mga kasakay. Tapos yung mga kasakay parang sabing ganyan nung kapatira na parang naaano. Yung driver ibinalik yung pamasahe nung babae. Sabi ng babae, saan to sa pamasahe ko? Hindi, wag na, sabi ng driver. Tapos sabi daw sa kanya ng Panginoon, bigyan mo ng pera yan. Sabi <laughs> nung, ng Panginoon, ng banal na Espiritu doon sa kapatiran, bigyan mo ng pera yan. Eh yung kapatiran, alam niyang wala na siyang pera. So, nasa utak ng kapatiran, una, nung nakita niya yung babae, ilibri sa pamasahe. Eh, mabilis palang bumunot ng pamasahe yung babae. De, hindi niya na ilibri na. Sabi ng Panginoon, bigyan mo ng pera. Nasa isip ng babae, 100 para may dagdag sa pamasahe. Ang problema yung kapatiran, 500 lang ang pera sa wallet. Tapos, walang bariyan na tago 100, buong 500. Nakikipag-struggle sa kay Lord. Lord, wala na akong pera. Ito na lang. Sabi niya ganyan. Tapos sabi niya ganyan, ibigay mo yan. Sabi daw ng Panginoon sa kanya, ibigay mo yan. Tapos di, marami pa siyang ginagawa kung ano-ano. Hindi, ibigay mo yan. Malapit na ka nang bumaba, ibigay mo yan. Alam niyo yung kapatiran, sa limandaang piso sa wallet niya, kinuha. Tapos, sinabi <laughs> niya ganyan, ate, et, hindi niya sinabing mag pinangalanda ka na ibigay. Tiniklop niya tapos inabot niya sa kamay ng kapatiran nung, nung babaeng ka sa kanya na yon. Tapos, umiiyak yung babae na thank you daw ng thank you sa kanya. Tapos, yung ginawa pa ng kapatiran, mm. abi pa ng Panginoon, yung baon mo, ibigay mo yan. Sinabi ulit sa kanya ng Panginoon. Yung tinapay niya, Lord, ito na lang natitira, ibigay mo yan. Ibinigay niya ulit. So, Sabi, oh, sama mo na yan, habang naghihintay ka ng tawag doon sa ospital, meryentahin mo na yan. Alam niyo mga kapatid, nangyari. Wednesday yun nangyari. Alam niyo yung kapatiran, pagdating ng linggo may nagbigay sa kanya 2,000. Palakpakan niya ho natin ng Panginoon. The following week may nagbigay ulit sa kanya ng 2,000 na hindi mo alam kung saan nangyari. Yung 500 na sacrificially ibinigay niya, pinalitan ng Diyos ng 4,000. Di ba parang sasabihin ng marami na, ano ba yan, 500 lang ano lang yan, parang candy lang yan. Sa atin, madali. Easy. Pero sa ibang tao, yung limandaan, yung isandaan, kaya mana na sa kanila yun. Sa atin, easy lang yun. Wala yung bariya lang yun. Isang kapi mo lang yan eh. Starbucks nga, 200 plus eh. Di ba? Kung makapag-Starbucks ka, three times a week, four times a week. Di ba? Lalo na kung magpo post ka sa social media mo na makita ng kapatid mo, kailangan maka, may post si ganito, kailangan makapag-post din ako. Ay nako, uh, karamel ano, makiato ang in-order niya, ah, mas malakas ang ordering ko dito. 'Di ba? Hindi tayo magpapakabog, hindi tayo magpapadaig. 'Di ba? Alam niyo mga kapatid, ito yung sinasabi na Panginoon that we cannot outgive God. Kapag sinabi ng Diyos kung magkano ibigay mo, ibigay mo ng walang hesitant hindi ka magdadalawang isip. Hindi iniisip nung tao na yun, kapatiran, kung papaano siya uuwi. Pero ang Panginoon, hindi siya hinayaan lumakad, maglakad. Tapos alam mo ba, pag pauwi niya, kinukwento niya, may nalibri sa kanya ng pamasahe. Tapos may nalibri pa ulit sa kanya ng pagkain. Ang Panginoon, once na tayo natutong sumunod, hindi ka gugutumin. Amen? Once na sinabi ng Panginoon, like Macedonian, 'Wag tay, 'wag natin tipirin ang Panginoon. 'Wag maging matigas ang puso natin sa larangan ng pagbibigay. Amen. Alam niyo yung, yung nanay niyo na nung nakita ng kapatiran, hindi maalis-alis sa puso niya, no na. Hindi maalis-alis sa puso niya na. What if yung kabag anak ko ang ganito? What if yung kagadina sa ganitong sitwasyon? Yes, hindi yung babaeng nakasakanya nagbalik ng pagpapala sa kanya. Nagbayad, nagpalit. Pero ang Panginoon kumamit ng tao upang ipakita kung ano ang benepisyo ng pagsunod sa Diyos. Amen. Give sacrificially. Give until it's hurt. Iyon yung naisin ng Panginoon. Iyon ang itinuturo sa atin ng Diyos, mga kapatid, that sometimes, kailangan tayong squeeze mabuti ng Diyos in order for us to be blessed by God ng tinatawag na iskais the limit. Amen? Ganon ang nais ng Panginoon, mga kapatid, that sometimes, napakahirap talaga magbigay. Di ba? Lalo na kung wala ka na. Lalo na kung pambili mo na lang to ng bigas, pang tuition fee ng anak mo, pambili mo ng gamot. Bibigay ko to, kailangan ko nga to eh. Bibigay ko to, eh, mapuputulan nga kami ng kuryente eh. Pero once na sinabi sa'yo ng Diyos, ibigay mo yan, tumalima ka sa sinasabi ng Diyos ang Panginoon i-honor yung sacrificial giving na ginawa mo. Hindi malilimutan ng Diyos yun. Hindi niya malilimutan yun. Tandaan natin, hindi tayo nagbibigay kasi alam mo, ibiblest ka. Ibabalik sa'yo. Hindi. Magbibigay ka kasi iyon ang inuutos ng Diyos. Magbibigay ka dahil mahal mo ang Diyos, susundin mo siya. Amen? Ay, yung babaeng yung binless kasi binigyan siya ng ganito. Ay, gusto ko tumubo. para tubo ang pagtingin mo. Hindi. Magbibigay ka dahil mahal mo ang Panginoon. Magbibigay ka dahil gusto mong sumunod sa Diyos. At alam mo na once na sumunod ka, the Lord will honor your obedience to Him. I-honor ng Diyos yun. Kagaya sa simbahan natin, wala naman tayong milyon-milyon na hawak na pera nung itinayo ang sanctuary marahil marami sa atin nakukulitan na, nakukulili na paulit-ulit imagine nang binalak natin itayo to sinabi, pagbili ng lupa at saka ng pagpapatayo ng sanctuary 50 milyon ang sinabi, sapat na yan pero alam niyo ho nung pagbili pa lang ng lupa 54 milyon na pero alam nyo, nung no, nagbayad tayo sa lupa, hindi naging zero balance ang ating ano, pondo ukol sa pagtatayo ng sanctuary. May sobra. Bakit? Kasi natuto tayong sumunod sa Diyos. Build my sanctuary. If God order, He will pay. Amen? Siya ang magbabayad. Siya ang magbabayad. All you need to do is to obey. Sumunod lang tayo, mga kapatid. So, iyon yung sinasabi na sacrificial giving. Napakahirap, di ba? Kasi, isa isasakripisyo mo yung pagkain mo, isa isasakripisyo mo yung ganito, ang dami-dami. Pero once na natuto tayo nag-sacrifice para sa Panginoon, ang Panginoon, iriribyok lahat ng mga devourers. Iriribyok lahat ng salot. Aanin mo ang maraming pera, hindi ka naman makakain. Aanin mo ang mag tahanan o bahiga kung hindi ka naman makatulog. Lahat ng yan, i -re ng Diyos. Mga kapatid, sakit, mga pagkalugi sa negosyo, i -re ng Diyos. Bakit? Kasi po, protektahan ka niya. Yung, yung, yung bakod ng proteksyon ng Panginoon. Sa buhay mo, sa negosyo mo, sa pamilya mo, ando doon. Bago ka matouch ng kaaway, sinalan, pinalo na siya ng Panginoon. Binawala na siya ng Panginoon. Why? Kasi, sumusunod tayo sa Panginoon. Nagbibigay tayo ng tama para sa Panginoon. Amen? Third, mga kapatid, learn to excel in grace of giving. Lagi natin tatandaan na ang pagbibigay, biyaya ng Diyos yan sa bawat isa sa atin. Biyaya ng Panginoon sa bawat puso ng bawat isa sa atin. Kasi pag every time, di ba, ang tendency natin puro sa atin, ako, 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 ako muna. Hindi. Ang Panginoon ang bahala sa'yo. Once tayo na nag-excel sa larangan ng pagbibigay. Hindi ho itinuturo sa simbahan natin na magbigay kayo ha, para mapunuan ang lahat ng pangangailangan. Hindi. Tinuturoan tayo ng Panginoon sa umagang ito na magbigay upang pagpalain tayo ng Diyos. Amen? Kasi ang susi ng pagpapala, mga kapatid, naniniwala ako sa larangan ng pagbibigay. Once na naging matapat ang bawat isa sa atin dito, I'm sure, bago pa man mag-August, mga kapatid, tapos ang sanctuary natin. Yung mga gamit sa baba, hindi akiat baba yan. Naka-fix na lahat yan, mga kapatid. Bakit? Kasi tapos na eh. Amen? So tayong lahat mag-concentrate na sa pagpaparami. Nang mga kaluluwa sa gawain ng Diyos. Hindi na, hindi na nahahati yung attention natin. Bakit? Naku, kailangan yung pondo, kukulangin na naman. O, pupunta na naman tayo sa ganito. Hindi. Ang concentration na ng ating, ng bawat isa sa atin kung paano paparamihin ang mga kaluluwang nakakilala sa Panginoon. Kung papaano palalawakin ang kaharian ng Diyos dito sa lupa, hindi lang sa mandaluyong, kundi sa buong mundo, sa buong Pilipinas, kung saan tayo naroon. Why? Kasi tapos ni. Iba na yung burden natin, iba na yung concentration natin, iba na yung focus natin sa pagpaparami na ng kaluluwa. Amen? Kaya naman mga kapatid, ano ang challenge sa atin ng Diyos sa umagang ito? Ano po ang challenge sa atin? Kagaya ng kay Pablo at kay Apolos, mga kapatid. Yun yung nakalagay sa 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Sabi doon, Apollo planted, ay Paul planted, Apollo water, but God who caused the increase. Si Pablo ang nagtanim, si Apollo sa nagdilig, at ang Diyos ang nagpapalago. Si Pablo ba o si Apollo sa nagpapalago? Hindi ang Diyos, mga kapatid. Sa ganun din yon sa buhay natin, mga kapatid, sa larangan ng pinansyal o anuman aspeto ng ating buhay. Kaya masasabi natin, e skies is the limit. Kung tayo ay ano, mga kapatid, kung tayo ay, kagaya ng naalala ko dito sa uh, Exodus chapter 36, verse 5 and 6, yun nangyari kay Moses, No sila ko ay nagtatayo ng templo para sa Panginoon, siya mismo ang mga kapatid sumabi. Na yung mga tao nagreklamo, yung namamahala sa pagpapatayo, ah. Ano ba yan, Moses? Patuloy at patuloy na dumarating ang tulong para sa mga materialis na kakailangan eh, sa pagtatayo ng sa templo. Sabi niya, pwede ba, Moses, na ano kami eh, na uh, kami sa pagtatayo kasi na na aabala kami sa mga taong nagdadala ng mga tulong. Pwede ba sabihan mo sila na tumigil na sa pagbibigay? Alam niyo mga kapatid, iyan ang pangarap natin dito sa FOSIM. Palakpakan nga natin ang Panginoon. Maari ho ba natin ma-experience yung na-experience ni Moses during that time sa si Exodus? Kinausap niya, nagkaroon ng assembly meeting si Moses sa mga Israelita. Kagaya, dumating nawa, dumating nawa sa biyaya ng Diyos. Magkaroon tayo ng assembly meeting at pagalitan tayong lahat ni Pastor Diwa. Tumigil na kayo sa pagbibigay. Hindi na nagpahinga. Sila Sister Marie, Sister Sophie at Sister Susan sa pagbibigay. Hindi na sila nakauwi ng kanilang tahanan, pati si Ate Ethel. Sa pagbibilang, nawa dumating ho tayo sa punto na yon mga kapatid. Na hindi na tumayo ang mga kapatiran na to. ba? Diba? Dito mga kapatid, sa Exodus mga kapatid 36 verse 5 and 6, nakiusap si Moses tumigil ka na sa pagbibigay. Mga tatayo dito, isang araw na linggo si Pastor Diwa. Pwede ba tumigil ka na door sa pagbibigay? JD, pwede ba lumubay ka na sa pagtatransfer ng, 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 ng pondo? Labis-labis na, wala na tayong paggagabitan. Dumating tayo sa point na yon, mga kapatid. Na maging labis-labis-labis upang nasa ganun magamit sa mission naman. Ipadadala kung saan saan mission field ang mga magagawa ng Diyos at makapag hire pa tayo or hindi pala hire. Makakapagkuha pa tayo ng another worker para sa gawain ng Panginoon. Amen. So mangyayari ang skies is the limit sa buhay ng bawat isa at sa loob ng ating simbahan. Number one, kung sa larangan ng ating pagbibigay ay pinorpos natin sa ating puso. Yung mga taga Macedonia, pinorpos nila sa puso nila na magbibigay sila. Na maging bahagi sila ng pagbibigay. Same din yon dito sa atin, mga kapatid. I-purpose natin. Nakakatuwa nga, mga kapatid, kasi even our Sunday school kids, kahit yung mga bata, mga kapatid, na wala pa talagang hanap buhay, nag-commit para sa pagtatayo ng sanctuary. Amen? Nagsulat ho sila ng mga pledges nila na eto tatapusin ko sa kaya nila hihingiin, sa kaya nila kukunin. Inisip kaya nila, Mama, Daddy, mami, meron ho akong pinled siya. Naalala ko noon si Sister ML, nagulat. Yung anak niya nagbigay ng love offering sa Sunday School, 1,000. Yung pala kinuha sa wallet niya. ba? <laughs> diba? Imagine niyo yan, mga kapatid. No? Nagtaka siya. Ba't nawawala yung 1,000 sa wallet niya? Yung pala yung anak niya nagbigay ng 1,000 sa Sunday School. Di diba, mga kapatid, yung ganung pananampalataya, kaya bantayan niyo yung mga walit niyo, mga mamis, baka diyan kumukuha yung mga anak niyo. No, I'm sure binabawas ho nila yan sa kanilang mga baon. Amen. Naalala ko na no, Sister Badet, sabi niya sa anak niya, "O ikaw, mag-ano ka, pledge ka dito, magsulat ka." Eh, wala nga akong baan eh. Sa baon mo. Rumiklamo, 50 lang ang baon ko, mama. Babawasan pa. Hindi, magsulat ka dyan. No, alam niyo ho, mga kapatid, yung ganun, tinuturuan natin, bata pa, napakaraganda hung ano yon halimbawa, hindi sila maging maramot. Tandaan natin, hindi sa laki, mga kapatid. Kung hindi, kung magkaroon ka ng puso ng pagbibigay, nagkaroon ka ng desire, eh kung makapag-shopee ka nga eh, Shopee, 'Di diba? O oh, na rin si Parcel, 'di ba? Yung Parcel ni Jenny, nandiyan na agad, 'di ba? maya may nagdo-doorbell, maya-maya may kumakatok. Parcel niyo po. Eh magkano 'yan? Di ho ba? Mano ba naman magkaloob tayo? Pagdating sa pagbibigay, wala ka, pero sa parcel, marami. Pasyapi. Di ho Lazada. So how much more? Kung magkaroon ho tayo ng fasting kay Shopee at saka kay Lazada at ibigay natin muna sa Panginoon. Amen? So, i-purpose natin sa ating mga puso. Second, give out of our own needs and difficult circumstances. Even in the needs po na tayo ay nangangailangan, magbigay pa rin tayo. Ang Diyos, mga kapatid, hindi magkukulang. Ang Diyos, lagi tayong susuplayan. Alam mo, ang Panginoon, kung hindi ka nakakapag-travel, malay mo. Dahil nagbigay ka ng matapat sa Panginoon, may mag-sponsor sa'yo. Di ba? Who knows? Pa-i-touch ang Panginoon. But always remember, ang motivation natin sa pagbibigay, hindi ibabalik ni Lord ah, Kung hindi, ano, mahal natin ang Panginoon. Amen? And thirdly, kagaya ng sinabi natin kanina, give sacrificially. Give sacrificially. Makikita mo, ang Panginoon i-multiply, i-ano ah, ng Panginoon yan, i-multiply ah, ng Panginoon. Sabi dito ng Panginoon, it will be God who will Cause the increase of sacrificial giving. Yung mga may utang sa'yo, na 20 years nang hindi ka naaalala, tatawagan ka niyan. Itatouch ka. May utang ako sa'yo. Pasensya ka na. Katagal kong hindi nakabayad. Pwede ba? Tsaka na yung tubo. Ito muna ang principal. Ito muna ang anong ko hinurap ko sa'yo. Yung negosyo mo, napatay, bubuhayin ng Panginoon. Kasi you give sacrificially to God. Amen? Yung mga tao na, na nagnanais na sa, sa, sabutahiin yung negosyo mo, babawalan ng Diyos yun. Pipigilan ni Lord. Bakit? Kasi you give sacrificially to God. Sabi ng Panginoon, it will be God who will cause the increase of sacrificial giving, mga kapatid. Ang Diyos ang bahala sa'yo. Amen? Siya yung magpaparami, siya yung magmumultiply kung ano yung meron tayo once we give sacrificially. Amen? So purihin po ang Panginoon. So tayo po lahat ay tumayo. Manalangin lang. Talpalak pa natin ng Panginoon. Excited ho ba tayo sa pagkakaloob sa Panginoon? Excited ho ba tayo na maging bahagi sa pagkakaloob para sa sanctuary ng Panginoon? Amen. So tayong lahat ay manalangin. Maraming salamat Panginoon sa example Panginoon na ipinakita ipinamalas ng mga taga sa Macedonian Panginoon. Lord, hindi kami ganito kahirap, hindi ganito katindi at pinagdaraan namin mga circumstansya sa buhay. Hayaan mo, Panginoon, na ang puso namin, Lord God, ay magkaroon kami ng puso na nagbibigay sa iyo. Hindi namin titignan, Panginoon, kung ano yung mawawala sa amin. Kundi titignan namin kung gaano yung biyaya mo, ipinadadaloy mo sa buhay ng bawat isa sa amin, maging sa buhay ng pamilya namin. Maraming maraming salamat, O God. In Jesus' name we pray. Amen.